Hi guys, so ito na naman tayo. Magagawa tayo ng short tutorial kung paano mag-set ng premiere sa mga videos. So una, ah, upload mo muna yung video mo ng unlisted. Take note ha, unlisted, hindi private, okay? Unlisted. Tapos, punta ka sa channel dashboard mo. So sa case ko kasi ito may shortcut na ako, no? Yan. Punta ka sa channel dashboard. Mag-open yan. Yan. So, pupunta ka ngayon sa yung videos. Ito. Yan. Click mo yung videos. Yan, nag-open siya. Dismiss ko muna to para lumaki. Yan. So, nakita nyo, meron ako dito unlisted. Ayan o. Meron ako unlisted na post. So, ang gagawin ko lang, i-click ko siya. Yun. Tapos, pwede ko siya i-schedule. Ayan. Schedule. Sa case ngayon, ang araw ngayon is 25. So, papalitan ko yung date ng 25. Ayan. Tapos, target ko around mga 8 o'clock. Ayan, mga 8:15. Ayan. 8:15. Tapos, set as premiere. Ayan. Tapos, isa-save ko lang siya. Para ma-save siya. Teka, paano ko ba iuusog ng screen? Tayo ko muna. Ayun. Ayun pala. Sorry. Schedule. Ayan, schedule. Set as premiere, tapos schedule. Ayun. Ayan. So, nagsisave na siya. Yun, premiere na ang nakalagay. Ayan nakalagay na premiere. Okay, so gagawin ko na lang, kukunin ko yung link. So, tatlong button, ayan get shareable link. Link copied to clipboard. So, pwede ko nang i-share. So, sa case ko, meron akong team. So, punta ako sa desktop. Punta ako sa Messenger. So, Messenger. Sorry. Ayan. Tapos, punta ako ng Team Kabebang. Ayan. Tapos, i-share ko yung link ng premiere ko. Yun, pumasok na siya. Ayan na yung premiere ko. Ayan, nakaset na siya. So, yun guys, maraming salamat sa pagsubaybay. Yun lang muna sa short tutorial natin kung paano mag-set ng premiere. Thank you for watching. Bye!